Happy birthday nako. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu, and today is my birthday! Guys, andito kami sa room ni Bunso. Tingnan nyo guys, oh. Oh, parang restaurant. May apitong pa dito guys, oh. Yun, apitong. Pero, may masama ang pakiramdam. Masama ang pakiramdam ni apitong. Masama ang pakiramdam mo, Pet? Hindi, guys, masakit lang katawan niya, guys. Kasi ewan ko kung anong pinagagawa nito kahapon. And itong isa, ba't ka nakatingin ni apitong? Kawawa sa apit eh. Oh guys, lagi niyong hinahanap si Jerome. Ay guys, Bakit kaming dalawa lang daw lagi ni Japit yung... nasa work ko guys. Kung pwede lang sana guys. Oh, dati wala pa siya sa work. Nasa work kan ba rin? Nasa work pero... Kaso pandemic, kaya may work from home lang, kaya laging nasa bahay lang kami, nakapag-vlog kami, kasama siya lagi. Pero ngayon, face to face na, kaya hindi na siya nakasama. And kaming dalawa lang di Japit lagi, kaya yun. And today, wala kaming handa ngayon kasi hindi kami ngayon maghahanda. Bukas pa kami maghahanda guys. Kasi Friday kasi ngayon may trabaho si mama, kaya wala dito si mama sa bahay. Nasa eskwelahan din. And sinadya ko na Sabado kami para andyan si mama. Thank you, Bang Smile Doctor Dental Clinic sa ngipin ko. Hindi ba perfect? Kuya, Kay Japit, test natin yung ngipin mo sa sa samgyup. Ha? Lagi naman kami nagsasamgyup. Lang talaga, bawal pa extreme environment sa ngipin ko for 2 months. Bawal yung masyado malamig, mainit, kasi baka mamatay din yung ngipin kasi tinanggalan na, diba? Konti. Kaya, apitong! Luoy man, apitong. Pakit-kit mo. Pakit na, sakit ba? Nang sakit ba? Ganun cute mga pet. Kitoon. Ha? Kitoon. Liwat kay kuya. Liwat kay birthday man. Birthday boy man. Ang sama ni mo wish ako Na matupad yung wish. Ang sama ni mo wish ako Wala na kasi alam ko all the best is in you naman. Yun guys, so yun lang. Nag-update lang sa birthday ko ngayon. Kasi, surprise, alam nyo ba kagabi guys? Nung nagmanyanita sila. Mga 11:45, naligo ako kasi nagpalihi ako baka para naman lagi ako maligo sa next birthday. After birthday ko kasi lagi, joke lang yun guys. Pero yun, naligo ako. Tapos paglabas ko, mga 12:05, yun, dumating sila, nagbanyanita sila, tapos may dala silang cake. 2 cake, kagaya nung birthday ni Bunso. Akala ko yung isa lang yung sa mukha ko, pag ni Japit siya yung natamaan. Hindi sa akin na yung cake. Kaya yung isang cake, yun na yung sa, walang niya si Apitong kasi talaga dito sa tenga ko, ginanon pa. Pumasok sa tenga ko. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday nako.